Hello guys and welcome back. Aniya na usab kita ning bago natong episode. Ato karong hisgutan ang upat ka pamaagi sa pag-customize o pag-personalize sa imong computer. By the way, ako si Gines Mansiu Asinas. Usa ka software engineer. Ug usa ka information technology blogger. Kaninyo maalagaro. Aron mausab ang hitsura o kinaiya sa imong laptop or desktop, upat ka setting sa Windows ang ako karong musbon. Kining video demonstration karon nga inyong nakita, ako siyang gibase sa Windows 7 Ultimate Edition 32-bit operating system. Sa pag-personalize nimo sa imong computer, mao kini ang mga task nga angayan nimo pagabuhaton. Ang una mao ang pag-change sa theme. Ang ikaduha, pag-change sa desktop background. Ang ikatulo, pag-change sa sound effects. Ang ikaupat, pag-change sa screensaver. Kung sa walay paglangan-langan, magsugod na ta. So, to begin, atong i-click ang start. Then there is a control panel. And then there is a appearance and personalization. Okay, so dunay upat ka buttons in here. Okay, so ato makita sa window na change the theme, change desktop background, change sound effects, or change screensaver. Now dito sa change the theme, so kini nga button atong i-click. Okay, so kini karong mga window dunay category of themes. Okay, my themes, arrow themes, and doon na po tayo basic and high contrast themes. So mao na siya mga available nga itong magamit sa pag-change sa themes sa itong desktop. So kung unsaon pag-change sa theme, ato laman ni siyang i-click din hindapita, no? For example kini, no? Kung sa i-click, then okay, so multi-effect ang atong gipili. So mo na siya karoon na usab. So makita nimo sa palibot ini nga window nga nausab ang yung itsura. So kini atong pilion, nausab sa siya. So including the colors, the desktop backgrounds, and uban pa, no, kini mga sound effects appeal na din sa usa ka theme na atong gipili. Okay, so aside sa kining nga theme nga atong nakita, no, nga atong masug, doon na po'y atong mabuhat ka changes diri, no, sa skilled. Doon na sa mga steps o mga task nga atong perform diri. Ini siya, no, change the list of icons, change mouse pointer,
and then change your account picture. Now there is a change desktop icon. Kung ato na siyang i-click, so mo na siya mulabas ng window. Now kining desktop icons, mo na siya mga desktop icons ni, no? Kani mo open din kining intero din mo na siya gitawag desktop kini. So nagka-check din ang computer ng icon, o mulabas din kini siya, no? So ato sang i-click ang check ang cycle bin, kini siya ang panel, network, and user's file. Ato na siyang i-change, no? Now example kini, so ato na siyang i-apply. And okay, so ini siya may the icon for user's file. Now atong i-change ang mouse pointer, no? Kining atong i-change ang appearance sa mouse pointer. So sa mouse pointer doon ay mga schemes nga available ya ato sang magamit. So dinhi, no? Dinhi na siya mo na sa mga sura sa mga icon, no? Kini siya lapitan dinhi. So ato na siyang i-change, magamit na og lain nga theme, scheme, by the way. So ato lang i-click dinhi. So mo na siya mga icon yung mga pero na sa pag-navigate sa computer. So ato siyang ibalik sa diri sa arrow. Okay, so mo na siya. If ever ma-selected na siya na imong i-apply, so ang mga mouse pointer mausab sad. Now kiri siyang change your account picture. Ito na siyang kini siya na kini mo sa account picture. At pwede na ito na siyang i-change, no? So diri, so mo appear on niya din ganahan ka og naong sa iring. Okay, so imo lang na siyang i-change ang picture, account picture, no? Then ito tanawon. Okay, nahimo ng iring. Okay, so mo na siya, no? So mo na siya account picture. Okay, so sa ini nga topic, mao na ni, no? Atong gi-change ang behavior sa theme, icons, pointers, and account picture. So move ta sa next na pud nga topic. Ato lang ni siyang i-click dinhi, no? Click na to ang back to appearance and personalization mode. Okay, so our next topic mao ang pag-change sa background. Okay, so ato siyang i-click dinhi. Mo ni siya, no? I-click. Okay, so mo ni say background window. Okay, there is a screen. Atong i-point ang mouse pointer, meaning maong button o katong i-click, no? Okay. So mo ni say ato makita karon nga window. Doon na say mga choices para sa picture location, picture positioning, o change the picture every 30 minutes or 1 minute, o depende sa imong waiting time kung sa magawas ang usa ka kining back mo change ang background. So diri, no? So do not tay selection in this picture or Windows desktop backgrounds. Mo ni siya, no? Mo kani siya yung mga Windows
distant backgrounds kini available na siya. Okay, so muna siya, and then naka-check siya din ang uban uncheck, so meaning kini ray gigamit niya nga for the meantime yeah, ano siya mas ato magamit sa pag-change sa background. Now doon na po din picture library din sa sulod sa atong computer para sa mga available pictures kana ipang-check. Pwede na ito i-clear all o pwede na ito i-select all. Okay, so doon na po yung option din na top rated photos mo siya yung mga top rated photos na nasa itong computer nasa sa users folder na public picture, sample pictures unong kabuok. Then tapos solid colors nga mga different colors, solid colors instead nga pictures, colors ang mahimong background. So imo nang i-check niya, so na-change to blue, check niya change to green. Then sample pictures isa, then my pictures. Okay, so balik tayo dito. Okay, now doon na po yung mga choices para sa positioning, no? Doon ay fit, doon ay stretch, doon ay file, doon ay center. So muna na yung hitsura karon sa fill nga positioning. Kung ako nang i-click so muna siya mahitabo, no? Ikaw na lang may bahala sa pagpili kung sa yung gusto nga picture position. Ano lang ta, balik na din. Now doon na siya diri nga gitawag og change picture every. So ang imong list of background mo change na siya, depende sa imong set nga time. So for example, gusto kag paspas every 10 seconds ang imong list of background change siya, no? Or every 1 minute, depende. So kining Windows list of backgrounds kining pang check diri mo na sila available nga backgrounds nga mo reflect ko niya sa imong list. Imo nang i-unselect, imo na siyang i-uncheck, meaning kini lang nga tulo nga gi-check mo o mahimong mo pwede di, no? Imo na siyang i-select all. Okay, tanan na diha. Okay, kanan siya. Okay, so mo ka na siya i-change sa Windows background desktop. Okay, so atong i-change ang i-take effect ng changes, so click mo ganun So mo na to ang atong ikaduhang topic, ang pag-change sa desktop background. Now let's move to another topic. As usual, i-click na to ang back to appearance and personalization button on. Okay, naman ito na po, nabalik na siya sa dinhinga window. Okay, so ang next nasad na ito nga topic nga itong i-tackle karon, ang change the sound effects. So atong i-click din so mo kana say window for changing the sound effects of your computer. Sa screen imong makita ang sound dialog box. Then doon ay sound scheme. Okay, sound scheme of program events.
close program mo na sa mga events nga kining uban pa din no. Mapunik ka sa device, that's another program events. Okay. Okay, so unya doon na kayo mabasa sa definition sa sound team. Hindi nga window, no? So muna say sound team is a set of sounds applied to events and windows and programs. So ang default karon nga soundscape o landscape, imo na siyang i-change, pili ka dire, no? For example kana calligraphy, and then doon na siya mga sound program events. Say mo pili ta o battery alarm, so mo drain ang battery, mo alarm na siya mag sound, and then atong tisingan mo say yung sa mo na say battery alarm na sound. Now mo exit ka sa Windows, okay, so mo na, no? So under na siya sa sound scheme nga calligraphy. Kini sa uban sa escape, so doon na sa different sound effects on niya sa pag-close, sa pag-exit, mga low battery, mga messages, no? So makana siya pag-change sa sound effects sa mong vista. Okay, so sayon kayo sundon sa subton, then himula na siyang i-apply, so mo na siya mo reflect on niya mo effect sa imong desktop. So whenever gano'n na mga event nga may tabo, so mo na siya schemes nga giamit, no? So itong i-apply, and then itong i-click ang okay. So mo ka na siya mga information nga nasa changing sa sound effects sa atong computer. Sa lain na sa topic ato siyang i-activate ang iyang window sa ikaupat na topic para sa atong changing the screensaver. Now dirita sa katapusan o ikaupat nga topic nga mao ang pag-change sa screensaver. So pag-change sa screensaver, mao ni say itong i-click nga magawas kini nga window. Hi, nice. So sa screensaver na to nga dialog box na say preview, and then na say screensaver. Now nabutang diri nga none, and then iyang waiting time is 1 minute. So ato na siyang musbon, ato na siyang select ka din bubbles. Okay, so mo na say itsura sa bubbles sa screensaver. Pwede na itong i-preview, so mo ka na siya, mo na say preview sa itong screensaver nga i-select na bubble. Okay, now pwede po na ito i-change ang settings. Now din nga option wala, ano, ini nga screensaver wala sa option para pag-change sa settings. Now there is a 3D text mo na siya, no? Tuyok nga 3-dimensional text. Pero gato na siyang i-change ang settings, no? So, pwede na itong postpone din say Genies Asenas. Okay, so kana lang, no? So muna
Muna say okay, muna say sa 3D text. Now kining wait nga 1 minute, nagpasabot kini siya nga if ang imong computer walay activity, walay keyboard activity, mouse activity nga nahitabo within 1 minute mugawas ang screensaver. No, pwede na mong i-change, no? So i-set ni mong dugay-dugay, no? Within 4 minutes why activity, so buto nga na siya ng screensaver. So ato na siyang i-apply. Okay, so mao ka na siya mahimong screensaver niya sa pagkakaroon. Okay, so mao na to guys, ang upat na to ka pamagi sa pag-change sa hitsura o behavior sa atong Windows desktop. Kung ako maghinaot guys na kining maong video demonstration, doon na untay kamoy mapupo nini. Ako si Chino Sasinas, magpadayag og daghang pasalamat ug God bless. Bye bye kaninyong tanan.